Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Coach Freddy Roach nagsabing mentally hindi pa daw 100% si Errol Spence Jr. mula nang maaksidente. Ito ay mula sa isang interview mula sa isang kilalang site na Bad Left Hook. Sabi pa ni Coach Freddy na alam daw niyang magaling na boxer itong si Spence Jr. pero hindi pa rin daw siya kumbinsidong nakarecover na ito mentally mula sa car accident na nangyari noong taong 2019. Swerte daw si Spence Jr. dahil buhay pa. Masaya daw siya pero isang napakadelikadong aksidente daw yon at naniniwala siyang di pa tapos o di pa talaga nakarecover 100% si Errol Spence Jr. mentally pagkatapos ng aksidente. Taong 2020, isang taon matapos ang aksidente ay lumaban agad itong si Errol Spence Jr. kay Danny Garcia. Sabi pa ni Coach Freddy, nakikita daw niyang okay naman daw ang laban niya kay Garcia pero iba daw si Manny Pacquiao kumpara kay Danny Garcia. Isang napakalaking hakbang daw ang labanan si Manny Pacquiao. Para sa kanya ay di daw kakayanin ni Spence ang bilis, foot speed, hand speed at power ng ating pambansang kamao. Sa katunayan, sa nakaraang sparring ni Manny Pacquiao na kung saan dalawang sparring partners ang tinumba niya ay sobra umanong natuwa si Coach Freddy dahil sa nagbalik na daw ang dating Manny Pacquiao. Natanong ulit si Coach Freddy na kung concerned ba siya na i-control ni Spence Jr. ang laban gamit ang mahabang kamay nito. Sagot naman ni Coach Freddy ay wala daw itong problema. Plano daw nilang umpisahan agad ng mabilisan itong si Spence Jr. Mabilisang mga galaw sa ibabaw ng lona. Dagdag pa ni Coach Freddy na may pagka-heavy footed umano itong si Spence Jr. kaya sasamantalahin daw nila ito. Papasukan daw agad ng 2 to 3 punch combo at labas agad. Para sa akin mga pre, ito yung mga estilong ginagamit ni Manny Pacquiao sa mga malalaki niyang kalaban tulad nila Oscar De La Hoya at Margarito na tinatawag ng karamihan na run and gun. Sabi din ni Coach Freddy na kung sa loob lang daw si Pacquiao at di agad lumabas ay paniguradong matatamaan daw siya nito at lubhang napakadelikado umano na makatama itong mga big puncher tulad ni Spence Jr. Perfectong laruan talaga ang gusto ni Coach Freddy Roach para manalo at handa na daw sila dito. Isang napakagandang laban to ngayong Agosto 21. Abangan ang susunod pang mga boxing updates sa channel ko. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Shoutout kay Boy Astig PH, Jinmer Jan Garcia from Macau, Rixis Skin Lumungsod, Andy Aquino, Chef Alan Vlogs, Jung Ala, Sosia Ramil, Paul Cobong, Lyric Ertex, shoutout Danny Almosera, Lino David, Lamuel Catayas, Buhay Optician at iba pa, Suni Tumbagahan, Fantastic. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.